sa Tondaligan Beach mga idol. Dito sa dagat. Ang view dito mga idol. Oh. Ang buhangin nila idol, white sand. Kung gusto nais yung pumunta dito, dito lang to sa Dagupan mga idol. Ganda ng dagat mga idol. Oh. Daming tao dito mga idol. Oh. Sarap. Nag-delivery kami ng Salaset mga idol. So, dito rin naman yung way namin. Dumiretso na kami dito mga idol. Sa Tondaligan. Malapit na lang sa amin pinag-delivery namin ng Salaset mga idol. Ayun. Napakaraming tao mga idol. Dito sa lugar na to. Mga idol, dami oh. Daming tao mga idol. Ayan oh. Daming tao. Dami. Ganda ng dagat mga idol. Sa umaga, sa maligid dito mga idol. Oh. Siya ka lang sa inyo mga idol. Oh. Good morning mga idol. Ay. Ganda ng lugar mga idol. Meron kaming baon mga idol. Ayan oh. Meron kaming baon. Pagkain. Pag magdi-deliver kami mga idol, may dala kaming pagkain mga idol. Kung saan na kami pwede kumain, masarap mga idol. Pag magdi-deliver ka, kahit saan pwede kang kumain. Hindi ka na maghanap ng kantin mga idol. Ayan o, daming tao mga idol. Ayun, mayroon pang kabayo mga idol. Ayun, ayun o. Ayun, may kabayo pa sila idol. Pwede kang sumakay ng kabayo mga idol. Daming tao mga idol. Shoutout sa inyo mga idol. Good morning. Yung dalawa ko, ayun o, yung anak ko malaki, yung isa pamangkin ko, ayun mga idol. Maliligo sila ng dagat. Ayan mga idol. Nainganyo silang maligo ng dagat. Oh. Yan idol, ang ba namin mga idol. So, dito mga idol, punta kayo dito mga idol. Lalo pag summer mga idol, ngayon kasi panahon na ito mga idol. Makulimlim mga idol, walang araw. Kaya masarap maligo kasi hindi ka naman iitim. Kasi walang araw mga idol, makulimlim. Masarap dito mga idol. Kaya lang di ako makapaligo mga idol. Daming tao. Yun, ang dalawa kong anak.